Hi guys! Hi! Good morning! Welcome again to our channel. Nandito kami ngayon sa property na Giba-Giba. Dito kami sa property namin Giba-Giba. Ayan oh. Ang ganda no? Ang ganda ng property namin no? Oh, pero ganyan lang yan. Pero maayos din yan. Nag-video ako kasi gusto ko ipakita yung may surprise ako ipapakita. Look at this. Gagawan ko rin siya ng shorts. Let's go. Umuulan. Umuulan-ulan guys. Oh my God. Ang daming ferns yan. Boston ferns. Oh, dami. Ayan kasi. Yan yan ang gusto ko ipakita sa inyo. Namunga ang figs. Look at that. Ang ganda ng figs. Fig tree natin. Yes. Ayan. Look at my golden coconut tree. Wow. So many fruits. Enjoying the rain. Enjoying the rain. Wow. Beautiful golden coconut trees. Beautiful. Umuulan ng malakas guys. Talagang ulan as in ulan. It is a rainy day today. It's Wednesday. It's ano ba yun? Anong date ngayon? It's January 11 guys. Nandito tayo sa daan. At may maingay sa labas. Ewan ko kung sino yun. Nasisiraan siguro ng bait. Hindi napansin. Alam nyo guys, today is rainy day. And then balak ko kasi today walang pumasok na trabahante. So and then I am not busy today. Kaya kami ng asawa ko ay tingnan natin kung sinong mapapasaya natin today. Mag-share tayo ng konting something. Okay? Let's go kahit konti. Let's put smiles on their faces. Kasi may nakita ako, may tirada ako, mayroon ako nakita doon sa ng mga nakakaawang homeless. Kaya tingnan natin kung nandun sila ngayon. Pero umuulan baka wala sila. Tingnan lang natin. Yan lang ang professional mo tayo natin. Libutin mo ang plaza. Kasi may nakita ako nakakaawang mga bata doon sa harapan ng church. Church. May mga homeless doon. Maulan na Wednesday. Malungkot ang pakiramdam pero masarap sa pakiramdam na hindi mainit. Ayan. Nanguhuli ka tol? Ano yun sir? Nang sisikop ka ha? Easy pa rin kahit maulan. Ayan, let us proceed. Tingnan natin, ikutin natin ang plaza. Dito sa may harapan ng simbahan, may napansin akong maliliit na bata, nakakaawa. Wala siguro sila dahil may trapal lang dyan, dyan sila natutulog dito wala yata sila. Kasi basa Nangalakad din sila. Oh my God, tingnan mo. Ayan kita mo yun? Yan, nakita ko ng isang araw. Marami sila noon. Nakakaawa. Ito. Ang liit ng mga bata. Ang liit ng mga bata. Wala tulog guys. Ha? Kaya wala ng balay? Wala na? Naguba? Ano naguba man? Ha? Ano naguba man yan? Pwede pa nga lang yung pamilya ko mag-amang ano mo lang na maguri? Ano kasi nagsilak na? Lukot ka na? Ano yung ganin, Day? 3 years old? Ganun gahinak man, Day? Nakanawang mata. Bakit ka umiiyak, Day? Bakit umiiyak? Ha?
Wala sa iyang kamot. Anak, duwa og lipstick. Ulo nga nung gahilak man dahil. Ha? Ano nagilak? Di ka saban ka ni mama, no? Kaya nagduwa ka lipstick, no? Aday? O nga, ano na mo, day? Ano yung rami tanggap? Huwag mo ulian? Ha? Hello? Ano naman mo dito? Nakilala ko ba? Ito ang mga pinagkuhan mo yun. Ang mga bata. Saan yung hindi ka? Ano lang? Saan kayo galing? Ito bang sa may Nagkabawan kami ng nabawan. Oo. Tabawan kayo eh. Bakit kayo dito? Dala. Dito kayo ng kandila, ma. Hindi na Nagtitinda ng kandila. Pero may bahay kayo. Wala po. Wala. Hindi naman sa amin. Nakitira lang. Ha? Nakitira lang. Bakit tira? Pero pwede kayo umuwi doon sa tinatitirahan nyo. Bakit hinahayaan mo ulan ng mga bata? Ha? Oh my God. Maraming bahay? Hindi sa amin. Hindi sa inyo. Nakapagpapaliro pa. Upiro pa kayo. Kayo kayo mga nagtitinda ng balot? Oo, nagtitinda ng balot. Nagtitinda ng balot. Kasi pag kahapon, marami dito eh. Isa ka na doon. Ayan, kaya pala nandito. Ilan ang anak mo? Bas na sa Manila. Anak sa Manila yung isa, malaki na. 6 years old. Bakit ka sa Manila? Sa mama ko. Nasa mama. Ilang taon ka na, Phil? 3 years old. Mag-3? Happy birthday! Wala handa. Wala daw handa. Bakit wala? Walang pera. Wala pera. Oh my God. Anak mo niya siya. Pangalawa. Oo, mahina. Mahina ang produksyon. Dapat dagdagan pa ikaw doon. Ilan ang edad? Ilan? 1 year old? Oo, kumingin siya. Oh, smiling. Smiling si Totoy. Oh my God, pero di ba nalalawin ka ng mga yan? Di ba kayo natutulog? Pwede naman kayo umuwi, di ba? Saan naman umuwi doon? Dito na kayo. Enjoy nyo dito. Mas enjoy nyo dito. Ha? Mas enjoy nyo yata dito, ano? Kasi fresh air, gano'n. Hangin, hindi mainit. No? Ano to, Toy? Ha? Kumain na yan sila? Kumain na? Saan kayo kumakain? Diyan lang mo. Bibili lang kami. Saan dyan ang nagtitinda? Diyan may ano dyan may Karinderya? tulugan. Dito kay ano? Tulugan siya. Gano'n siya? Okay. Oh my God. Ang asawa mo nasaan? Ayun, nag-asawa. At least complete pala. Kaya pala enjoy eh. Para kayo naghahanin mga itsurahan na ba? My God. Mga aktor, mga artista ka mo ha? O lalo na ito, sexy oh. May asawa ka rin dahil? Ito rin. Mga artista hindi. Tingnan mo na, mga artista ng plaza. Ha? Ang gaganda nila. Tingnan mo yan. Ano na pangalan nito si birthday girl? Jeneline? Jeneline. Uy, artista yun kay Jeneline man. Jeneline Mercado man ano? And then, yan di ang buhok, no? Ang cute. Natural lang yan. Natural? Ay, yung sa'yo. Natural mag. Ha? Hindi natural. Umaya ka sa kanila? Pero bagay mo. Parang kang si ano, may artistang Amerikana. Ano na ba yun? Kiray. Ang laki naman yung Kiray. Ano na, may kada. Parang ako. Wow! Ang ganda niya, oh. Bakit yung bagay? Ilan na anak ninyo? Baka, isa lang yun. Ay, sino? Anak ko yun. Anak mo, pero ko yung dalawa wala pa. Ha? Sige, buka ko lang. Yeah! Kaya ito ang pares mo. Okay. Kayo ang mag-asawa? Ay, yung bata, anak mo? Anak ko na. Anak niya. Anak mo. Dala niya, dala. Oo. Dala mo. Okay. Pero nag-alala ako kasi ilang beses akong dumaan dito, nakikita ko yung mga bata. Sabi ko, ano kaya
saan galing yun kaya ano nga, ma-interview sabi ko. Eh, naku, baka naman malamigan ng mga yan. Dapat dating mo rin sa bahay, di ba? Kanin mo rin yan pagka masama ng panahon. Tapos saan ang balot mo? Wala. Kaya ako. Ano nga, sige. Pero sa ngayon, wala pang balot na. Maminit ang balot. Galing pang Luzon yun eh. Ah, Manila, oo. Hatid lang dito kung meron. Dadalo ng mama. Ah, mamaya. Buti na lang nagda ng asawa ko. Nakabantay sa inyo. At least nabawasan yung worry ko. Andyan yung aktor, bida. Yan. So, ganun lang ginagawa nyo. Nagtitinda. Oh, okay. Kabawan, dito sa may pier yan sila. Doon sa ano, papunta ng Korea, Dalilihan. Yung may, ano sa mga, jail pa ma'am. Ha? May mga Jail. jail. Yung may kulungan. Ah, City Jail? Yung banda? Ah, marami. Marami ba? Layo din. Mga ilang kilometers dito? Tatlo? Gano'n? Ha? Ilang kilometers? Naman, ay, sa isakyan na, jeep? Jeep, pagsakay ng jeep. Ano, jeep, renta. Ah, renta mo lang sa pulo ko. So, mamaya, pag nagsisinda kayo, kasama nyo itong nito. No? Hindi mo hirap nun. Wala naman ang malulitin na. Ano? Wala naman ang walang clip na naman natin yung YouTube. Pag-artistahin nyo na lang. No? Pag-artista na lang. No? Samaan nyo sama. Okay na ako yung gamay ng bagay na. Meron, may balot, makakabenta rin ng balot. Okay. Ito guys, para sa birthday mo dayo, ibalik mo. Jollibee niya. Salamat ma'am. Pagkakalitin mo hapon, ha? Sige. Sige, pag ayaw mo ha. Pero ayaw ninyo kasabi ang bata nga dili lang matulga, matulguan. No? Kanya, ako na lang ha si Jeneline. Ali ka na, sama ka na. Sama ka sa amin? Ha? Sama ka? Akin ka naman. Akin ka na. Gusto mong sumama? Tara. Let's go. Nayoyo kayo ang puno mo eh. Nayoyo kayo. Tara. Taghanap ito ng bugante. Tara. Okay. Ayaw si Jeneline. Hindi naman namamansin itong birthday girl. Ayaw ko na. Ayaw na. Ha? Ilang taon na? Tatlo, no? Tatlo. Lagar mo, sir? Okay. Super. Ha? Super ka ma'am. Mansal. Hello. Okay. And then, gusto nyo makita, yung video. So, wala man mo diri. Ano? Kuhan na ni Ha? ma'am. Okay na may ani pero since ako na lang din. Pag ilang ko nakakita yung ko gahapon, paglagay na mo, ano yung mga bata? Ano naman, ha? Pagkaman nila ka ma'am. Ha? Oo. Saka diri naman. Pero sa una, ha? Hilig ka lang sa Tagalog mo. Hindi, kasi alam nyo, pagka nasa camera, hindi naman tayo. Okay? So, bye-bye! Okay, ma'am. Bye-bye! Ingat kayo, ha? Ingat! Bantayan mo, ha? Bantayan mo rin siya. Bantayan mo, ha? Bantayan mo, ha? Baka dagitin yan. Tindakan. Sige, bye-bye! See you! See you, ha? See you around. Sige, bye-bye! Look at this bed of flowers. Ang ganda naman dito. Haha. Very, very nice. Look at this. Ang ganda ng flowers dito, guys. Nadaanan lang namin to. Gusto ko lang ipakita sa inyo na ang ganda pala talaga pagka maraming flowers.
gandang tignan ng mga flowers, guys. Ganda, sobra. Na-surprise ako, nagulat ako. Meron palang ganyan dito. Ganda. Ayan, iniikot namin ng Tagbilaran. Dami kong nakikitang magaganda. Ang daming places pala sa Tagbilaran na magaganda, guys. Ang gaganda. Yes. So, ewan ko kung ano pang surprise. Alam nyo kasi, today is a rainy day talaga. Ayan, basang-basa. At yung mga workers namin ng motorcycle lang ang service nila. That's why hindi sila nakapasok. Kaya kami naman ay sinamantala naman namin ang lumabas. Ayan. Ayun ang pagkakataon. Ang ganda ng African talisay, oh. Wow. Beautiful. Oh my God, inabot kami ng tanghali na. 12 na mahigit, 12:30. At sabi ko hindi na ako nakaluto sa bahay. Ang dami naming nilakad, guys. Ngayon, ay nandito na kami sa Island City Mall. Kaya yan, may manglilibre yata. Baka sa kami kakain dyan sa mall. Nagutom na raw itong mga ito. Ang dami kasi namin pinuntahan. Tingnan nyo, maulan, no? Maulan talaga. Our Wednesday is memorable. Wow, ang ganda ngayon. Alam nyo, working day today, but dito kami, bakasyonista. Guys, dito kami sa mall kakain. Kasi, yun nga, inabot na kami ng hapon. Sa dami ng nilakad. Ayan, tingnan mo siya, oh. Naka-yellow, parang baby bobot. Merong isang tao sa likod ko, ayaw pakuha, guys. Ayun, oh. Aasar na ako, ha. Oh, sige na, sige na. Saan tayo kakain? Dito? Ang daming tao dito, sobra. Hello, puno-puno. Sa daming tao sa Chowking. Ray-Rayken na lang daw. Baka mas menos ang tao doon. Let's go. Sa bagay, medyo matagal na rin na hindi bumalik dito sa aming suki. Okay, let's go and eat. Sa naman tayo? Japanese food naman tayo today. Yeah. Outside lang, sir. Meron ba? Apat kami. Ay, tatlo. Tatlo kami. Dito? Ay, hindi pwede. Naku, puno din. Saan tayo? Saan tayo? Malapit tayo sila. Ah, malapit na? Okay. Dito, muna rito. Eh, dito kasi hindi pwede. Dito. Ayan. Yan. Kain na tayo. Okay, pinay na, Marco. Yan, wala na akong mask, ha? Gyoza. Diyosa sa'yo. Okay, orderin natin. Ito, kompleto na. O, yan. Ray-Ken, bento. Yan. Mayroon lang sabaw. Meron na. Pwede. Alam. Kaizen salad. Meron din dito. At saka ito. Kmart, dyan. Take out mo? Pwede take out yan. Yan. Okay. Go na. Order na. Ito. Meron ding seafood. 4.4.9 yan, oh. Ganda rin. Pati ito. Sige. Masarap katsudon. May katsudon tapos meron sa Oh, sige, go. Ito yung yung salad na in-order ko. Ano nang pangalan nito? Nakalimutan ko. Hindi ko alam. Basta salad. Mamaya. Tanong na. Kung saan natin nga, nani? Ha? Kaisen salad. Ayan. Ay, yung gyoza. Ito yung... Dito mga yan tayo nito. Hindi ko kasi alam ang pangalan. Ito yata miso? Miso. Oh, miso sa iyo yan, Marco. Miso. Your miso. May miso rin naman. Oh, ako lang wala. Yan, hati tayo. Oh, patikim na lang ako. Ako salad ako. Ayan. Ayan. So, let's eat. Bon appetito. Ang sarap nitong salad. May salmon at ang daming crab meat. Ang sarap talaga. I love it. How is it, Marco? Okay? Ayos. Okay. So, let's eat. Na-enjoy mo ba, Papa? Okay. Ako enjoy ko yung salad. Kaisen salad. Ang sarap. Let's go. May take out pa. Let's go.
Go home. Ang lakas pa ng ulan. Oh my God. Oh my God. Ang lakas ng ulan. Okay, yung payong natin. Kunin. Ayan, uwi na kami. Kasi busog na. Ako dito lang mag-isa. Yes. Parang sarap ng feeling na umuulan na ganyan. Parang gusto kong umuwi na at matulog. Matutulog ako ngayon. Mag-rest talaga ako ngayon today. Pero alam mo, puno yung mall. Kahit ganitong umuulan. Gustong-gusto nilang magstay. At ang daming pila dun sa kainan. Kaya napunta kami sa Japanese restaurant kasi mas kukunti lang. Kasi gutom na raw yung dalawa. Pero nag-take out na lang kami para may makain doon sa mga naiwan sa bahay. Woohoo! I'm singing in the rain. No, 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 no. I'm hoping oh God. Hindi ko alam ang... Hindi ko alam yung kanta eh. Sayang. Sasabihin ko sana, rain, rain, go away. Ayoko eh. Ayoko pang ipag-go away yung rain kasi I enjoy it. Go, go, go. Go, go, go. Ay, salamat Lord. Let's go home.